Aray ko. Aray ko. Diyos ko, Lord. Ay, di atay. Ba't malakas? Sorry naman, guys. Malakas pala yung aking yung aking isang cellphone. Yata. Mega streamer yun in the house. Yatay. Ano nangyari sa aking cellphone? Nagngaw-ngaw. Guys, sino gusto mo makiat? Magbaba ako ng hagdan. Wings. Mega love shout out. Okay. Duyjon, mega love shout out. Salamat. Wings, salamat sa patamsap. Ayan, open cam. Open cam si Inday. Daming host na yan. ni, ni Wings ba? Duyjon TV, mega love shout out. From Wings. Salamat. Si Rogin. Late man tong aking Kung nandyan si Abo, nadali na naman ako. Nag-late, man yung aking yung aking, ano ba yan? Si Rogin. Salamat sa paharang. Kuya Doy, from si Rogin. Bicolana Official Vlog. Thanks for coming. Hagdan. Si Bicolana. Saan si host? Andito, wait lang. Ano po? King, hello to. Ayan ang hagdan. Bakit parang Kanina walang harang. Labas ka ulit. Labas ka ulit. Yan, lalayo ako. Medyo masyado akong ba. Harang dalawang araw. Ay. Henry, thanks for coming. Mega love shout out.
Dan harang sisi ko. Salamat Sisi Rogin sa paharang. Sir Henry from Bicolana. Henry, may ano ka na po, Sir Henry. Meron ka na pong moderator. Salamat po. May jacket na siya. Bicolana, may love shout out. Hello. Yung gusto pong umakyat, ayan po, binaba ko na yung inyong elevator. Ayan. Bicolana, akyat ka na, ayan ang elevator ba? Si Rogin. Uy, sabihin niya sa akin pag nag-start na si ano, pero mag-ano man yan, mag-ano man dito sa akin ba? Mag, ano yan? Hello, Mag-appear. shoutout sa lahat. Ayan. Thank you, Sisi Rogin. Team Bicolana, may love shout out. Thank you, Sir Henry. Host, matindi yung harang mo, 2 araw. Salamat. Ano lang yan. Wings, bumabawi. Binabawian ka kagabi kasi hindi ka nakarating kagabi. Kaya ayan. Wing, may love shout out from Henry. Kaya binawian ka ng harang. Tapusin mo na. Yan mo na. Si Rogin, pakita ka. Pakita tayo. Si Bicolana hindi pa umakyat. Nag-ano pa siya, nag-makeup. Maya nasisiping kasi nandito pa ako sa baba. Bumaba pa? Naglinis pa ako. Sige. Yes pa, hi. Akitin Thanks mo for na si coming. Bicolana kasi pakantahin natin. Pinaakit ko na nga eh. Naghingi ng hagdan eh. O ayan, tumawa ka na ngayon. Wala nang iyakan. Oo, wala naman iyakan. Ewan ko ba Wala kagabi na, natuang lang ka. masaya niyan si host. Kuya Wien. Ano, nandiyan ka na eh. May Hello, manggugulo Tispa, na. my friend. May glad shout out. Thank you for coming. Nag-love shout out Henry from Wings. Ay, Queen, akyat ka ba? Kumanta ka. Oh, Kuya Abo, Win, mag-love sumakyat ka. shout Kumanta ka, out. Kuya Win. Bro, Abo. From Wings. Bro daw, bro. Thanks for coming. Ito, araw-araw man ko nga, itong tuwing LS ko, nandito man to. Pasalamat din ako, lagi siyang nakasupport. Sino? Si Tespa, lagi siyang nakasupport sa akin, always. Oo, lagi lang siya pumapasok. Lagi siyang sumusupport sa akin. Thank you, my shout out, friend. Sir Henry. Shout out sa inyong lahat dyan sa baba. Salamat sa pagpunta sa live stream ni host. Nasaan na si Bicolana? Iwan ko ba, naghingi man ng hagdan niya? Baka nag-makeup pa yun. Wala. Nag-makeup siya. 4 million in the Yan, house. blooming na si host. Happy na si host. Kaya dyan lang kayo. Kuya Win. No, kumusta Happy na dyan? Happy. Kagabi lang yun. Hindi ko lang alam. Hindi ko maintindihan bakit gano'n. Hayaan mo lang si Siping. Ganyan talaga ang buhay. Ano siguro stress, pagod, siguro ganun lang. Oo, ganyan talaga. No? Tapos namimiss Pag mo yung, yung pamilya mo, ganun. pag nakakaramdam ka ng pagod, kaya nga sabi ko, ang mukha ko ba, stress na stress, hindi katulad ng mga nakaraang LS ko, di ba, si Rogie. Napansin ko lang yung mukha ko kagabi. Pati ngayon, ganun din. Yatay. Okay lang yan. Nandiyan naman sila, sa Love, baba. guys. Sa nakapin.
Yung nakadikit yan, patamsak na lang or yung hindi pa, padikit naman po sa nakapin. Salamat. Kuya Bicolano, ay si ano pala to si Bicolano. Akala ko si Bicolano. Naano ako sa mga Sino? picture niya. Sana ba si Bicolana? Hindi pa umakyat. Hindi pa umakyat. Abo, akyat ka, Bo. Nandiyan na ba si Abo? Nandito na si Abo. Abo, magpakita ka, hindi ka nakikita na si Rogin. Malabo na din ang mata niya. Ay, may ano pala, may... Ayan na pala, hindi ko lang napansin. Sorry naman. Yan, nandiyan na yung singer natin. Abo, Bakit nag-love shout out. bakit yan ang nakaharap, hindi yung mukha mo? Bicolana. Hindi, nag-ano pa si Bicolana, nag-ayos pa siya. Uupo yan dyan ngayon. Agoy, paano ako aakyat? Dami nyo na. Uy, pwede pa yan. Hanggang 10 naman Hindi, yan. akit ka Kuya Wins kasi baka mamaya-maya bababa ako, balik lang ako. Ikaw ang ano sa akin. Ayun, madami Pag naman nandito yan. yung amo ko. Palit ba? Yan, sexy naman ni co-host. Naggagandahang dilag ang magkapatid. Sana all. Puro magaganda. Kapatid Vlog. Mega love shout out everyone. Salamat, Kuya Kapatid kapatid, Vlog. Miguel Yes, Henry, shoutout. Nandito na salamat. naman ako kuya kapatid. Nagdaldal. Sana all magaganda ang co-host ko pa. Mga sexy. Ako na bahala Nandiyan na dito singer sa baba, natin. host. Tawa na naman si Wings ba? 5 million in the house. Salamat. Aba, ang aking kapatid ayaw kumibo. Giatay, nakamute. Kanina pa ako nagsasalita. Winston, Yun lang. kanina pa ako nagsasalita. Haba ng harang Oxian Dollar. Salamat sa paharang, Kapatid Vlog. Miss E, Miguel Mrs. E, shout salamat out po. sa'yo dyan sa Mag-love shout baba. out. Kuya kapatid, salamat. Bawasan mo, co-host. Nakarating hanggang dito. Accommodation ko. Ako? Hindi sa akin. Baka, hindi ko alam kung saan yung eco. Wala man tong sound. Hindi man. Oh, Hello? nawala si Roger. Wala Bakit man, wala oh. siyang camera? Roger, mag-open ka para same. Hindi, dito pa ako sa baba, mamaya. 6 million in the house. Salamat. Balik trabaho. Dibdiban daw Dibdiban ang din ang labanan dibdiban dito. daw ang laban dito. Halat, di ko na mabasa. Basahon ko lang. Ate, nasaan yung dibdib mo? Ayan na, dibdib ko. Wala naman. Wala naman akong dibdib. May eco-host. I-silent mo isang CP mo. Naka-silent naman siya. Tingnan ko nga yung isa ko. Sandali, puntahan ko Aray. Sabi da ni Wins, LS na si Miss Living, attack na mga kapatid. Ako dalawa cellphone Ito ko. nga. Ako nakita ko nga. Ito nga. Pupuntahan ko Dapat siya Kuya dito Wins, sa ano isa ko ba. lang, isa-isa. Premier lang Puntahan naman ko siya siya dito pala. sa ano ko ba. Premier lang Ha? siya. Premier lang. Premier? Kailangan i-attack nyo na. Hindi pa siya Oo. nag-ano dito. Hindi pa pinasok dito. Hindi nag-offer sa akin man. I-search ko na lang siya. Ano ko nga, i-search ko. Dito sa isa kong cellphone ba?
Tidong. Uy. Ay, si Rogin. Pwede mong ikuhanin yung link niya. Ibaba mo dyan. Ang link niya? Kapatid ko siya. Oo, para Charlene. pasugod Kapatid ko natin. si Sige, saglit. Sige, ano mo yung link ni Sisi Living. Para sugod na lang tayo doon. Living Layers. Pakibaba. Bicolana, itaas mo naman ang nakita puwet na bata, Char. Pinapakita nga, tas ano, mayroon ba ganun? Char. Joke. Okay na, Sisi. Binaba ko na. Ipin mo na lang. Saglit, sis Regine. Wait lang. Ipin mo na, ate. Wait lang. Guys, pasugod guys ng yung nakapin guys. Suportahan natin ang ating friend na very supportive. Ayan guys, pasupport naman. Sugod from Ping Bicolana. Sugod kayo guys. Puntahan natin si Sisi Living with Lilo. Sisi Ping, wag mong gamitin yung main mo. Naka-live ka. Dapat Ninja gamitin mo. Ninja ba? Sorry. Okay. Wait. Mali pala ako ba? Ako yan, naka-profile. Hindi ako, pumasok ako. Sorry. Akala ko pwede yun. For Million in the House. Salamat. Pa-support guys. Sa nakapin. 4 minutes paharang daa. Mrs. E, salamat sa patambay. Magtarap ka, Tebo, ah. Magkaroon ka daw, Per. Hello, mic test. Hello, testing. Yeah, boy. Mic test. Salamat testing, guys. testing. Miss E, salamat po sa patambay. Tapos na? Yun na, da. Tapos na, no? Ha? Oo nga. Tapos na. Ayan na, salamat po sa Tapos na. pasugod. Salamat daw. Tapos na. Salamat guys. Sa mga sumugod, salamat. Malabo na daw talaga ang mata ko. Jesus Maria Yusef. Jesus Maria Josep. Malabo talaga. Malabo talaga, naglalabo. Salamat din si Living with Lilo. Salamat po sa pagpunta.
Miss E, salamat po Ay, sa paharang. Nabulabog si Miss Living with Lilo. Bigla tayo sumunod. Nag-love shout out si Living from Sisi Rogin. Sukli po ako sa inyo. Salamat, Sisi Living with Lilo. Kuya Wings, from Sisi Rogin. Wings. Buti na lang, super marites ako. Marites talaga, Wings. Biglang nag-premiere. Okay lang yung Sisi ko, Wings pa. salamat. Si Wings. Si Wings pa. Si Wings, ano yan, updated yan eh. 8 million in the house, salamat. Updated. Rogin, dan po, si co-host from Henry. Kuya Wings. Malabo na talagang mata ko, Salamat promise. guys. Salamat Wings. Love you from Living with Lilo. si Living, si Mario ang nagmarites. Buti na lang nakita. Na nag-ano ka. Hindi, nag-appear din sa akin dito. Nag-appear sa ano ko ba? 9 million in the house. Salamat. Puro mga gwapa nasa taas. Akyat kasi Lilo. Si Living with Lilo. Bago si ano kaya, bago si Henry, ano mo kaya si Henry, ipin mo si Henry kasi bago pa lang. Sir Henry, baba ka po ng link. Baba ko yung bahay niyo po. Ako na daw. Ako Baba mo yung bahay niyo. Mahanap ako. Sis Living, ayan, gusto mo umakyat? Akyat kasi binaba ko yung hagdan. 9 million in the house. Salamat. Salamat, Sisi Koy. Ito na lang, ano mo na lang. Okay, Sisi Living. Walang problema. Sleep na ako, host. Ingat kayo mga guys. Sino yun? Ayun o, binaba na ni Sir Henry. Ingat na. Paalis na si Sir, si Kapatid Vlog. Matulog ka na, kapatid lang. Sige, good night. Salamat sa pagpunta. Guys, love naman sa nakapin, guys. Ayan, bagong lang sa atin, bagong punta si Sir Henry. Yung mga hindi pa nakadikit dyan. Siniman? Siniman Bali? Bali Art. Thanks for coming. Ayan, may moderator ka na po. Bicolana, thank you from Sir Henry. Guys, palab-lab sa nakapin, guys. Sa akin, si Sir Henry. Lagi. Taram daw, ate. Hello. Hindi mo ko marinig. Hello. Yun na. Pag-ayos, na-over nga, makusugon yung boses mo, kulog sa talinga, kaya pinaluwayan ko sa headset. Ay, malakas ba boses ko? Sako, dahil si headset Good morning, everyone. Bali Art. Good morning din. Bali, pa-support sa nakapin, please. Then, isusunod kitang ipipin po. Morning, host. Morning din po. Hi, Wins. Nasaan ka na? Baka nagmarites pa sa iba. Yon sa Baliyo. Saan Baliyo? Sa ibang planeta. Ano yun si tumbling yun. 3 million in the house. Salamat. Tumbling talaga.
Henry Sir from Henry. Bali Art. Yes. Ano Ayun, yan eh, very si supportive yan si Vince eh. Ayan, oh. Lahat Tusukan niya natin. pinupuntahan. Kailangan ko sigurong bawasan. Masyado bang masakit sa tenga yung boses ko dyan? Isip mo'y unti-unting nawawala't nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang sa aking kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Inangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya bigyan mo ng tuwang ang puso mo na lulumbay. Big shoutout po sa lahat na nandiyan. Thanks for coming, guys. Sa LS ng kapatid ko. Hindi sa akin. Uy, bumaba si Rogin. Bakit? Nahulog? Kaya huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Inangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng tuwang ang puso mo na lulumbay. Isip mo unti-unting nawawala't nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Maiiyaw si Abo, ate? Thank you so much. Kumanta ng walang paalam, ano? Surprise yun. Surprise. Wala si Abo? Nandyan si Abo. Okay lang si Rogin. Sige, okay lang. Uy, bawo, hagdan daw. Wow, Ayan, may hagdan na siya. Ni Hatchorba, nagbaba na ako ng hagdan. Akyat ka na. Where have you been? Nakasampa na ako. Kay Henry. Henry. Salamat. Wings. Abo, ayan na yung request mo akin. Nanta ko na. Ayan na. Hello, ni Chorba. Thanks for coming. Watching ko. Kamusta? Ay, nabitin. Hi, Ayos Kamusta lang. buhay-buhay? Where are you from? Go there. Hindi kita nakikita. Mag-LS. Ang Busy kapal na siya. kaya. Busy sa career. Big love shout out Chorba from Wings.
Face reveal, hot chorba. Sir Henry, salamat po sa pag-stay. Salamat. Thank you po. Tanga. Halat, maribay akong account. Buan, nakamain ang tigagamit ko no. Bakit? Naka-LS baga ako. Di pa tapos ka na mag-LS? Yung live ko. Salamat, Sir Queen from Sir Henry. Ayan, salamat daw, Wings. Namiss, Umayos ka maraming dyan, nakakamiss Wins. sa'yo. Umayos ka, Wins. Walang face reveal. Baka magulat kayo pag nag-face reveal ako. Huwag na. Nag-mute ako kasi nandito pa yung alaga ko. Nanonood ng TV. Naririnig ba? Naririnig nyo? Hindi na. Hindi. Kanina narinig yung boses niya. Ngayon hindi na. Kaya minumute ko. Oo. Pag nandyan lang siya yung magsalita. Yun. Hindi kasi makulit to eh. Oo. Kamusta? Ayan. Salamat, Henry, guys. mega love shoutout sa iyo, Henry. Oo, ngayon ulit nakapag-yaw-yaw kay lumayas yung si Brohilda, lumayas. Bukas pa daw uuwi. Nag-alsa baluta na naman. Ay, wow. Di swerte. Kaya nga. Sabi ko, Napabawian ng lumayas ka na, nag-LS bilisan mo na. Sabi ko, lumayas kay, bilisan mo. Nanginginig ka pa, no? Napalayasin siya. Uy, kunyari lang ako hindi excited. Pero syempre excited kasi sabi ko, pusang gala magkapag-yaw-yaw na. Buti na lang pag tingin ko, naka-live ka. Si Regine kanina nakita ko naka-live. Oh. Kaso nasa labas ako si Regine, hindi ako nasa playground kami ng alaga ko. Nakita ko lang siya naka-live. Hindi naman ako makapasok kasi yung internet doon sa mall. Ay nako, hayop ka. wag kang Hayop ka. dyan. Sorry. Hayop wag kang magkaway-kaway dyan, tirahin kita hayop. Yan, thanks. O nandun kasi kami sa kanina. Sa ba yon? Sa snow. Yung may mall kasi dito na may snow. Eh yung bata ayan na pumunta ng snow. Eh sabi ko naman sa amo ko, hindi ako papasok kahit mataba ako, mahina resistensya ko. Sabi niya, sige bukas na lang. Siguro pag kayo nagkakaedad na tayo, dibdiban ang labanan dito. Kaya nga hayop, pag ako nag-face reveal, lalo ko sila matatalbogan. Sa dibdiban. Di ba si Regine? Baka mamaya si Henry, na yung mata na niya, hindi napipikit. Nakamulagat na lang. Tawa ka dyan, hayop. Si hayop. Huwag kang tumawa, hayop. Tama, si Hatchorba. Huwag kayong tumawa dyan. Uy, huwag kayong tumawa. May dibdiban ang labanan ngayon. Yung dibdib mo, host. Nasaan na, host? Pakita mo. Baka baba na yan, host. Yan, si. Sana naging CP na lang ako. Ganon. 4 million in the house. Salamat. Si Henry, dikitan ko na to si Henry. Makapit na yung pagkadikit ko dito. Saan ba tayo nagkadikitan, Henry? Kay Bicolana. Kay Bicolana ba? Doon ko din sa nandito pa. Oo.
Oo, doon nga. Eh, naubira no. Nagbisi-bisihan ako ngayong linggo kasi nawiwindang ako doon sa ano ko. Kay Sa, nakikiusap ako na yung kontrata ko ba, sabi ko, huwag mo nang i-renew kasi i-renew mo na lang pag bumalik ako. Ayaw oh, pumayag kasi nga mag-ano kami ba, magbakasyon kami sa ibang planeta. Yung oh. visa ko, yung visa ko expired na next month. Eh, kailangan pala six months before saka ka lang makakapag ano ulit sa visa. Eh, expired na. Eh, nagagalit sa akin si ano, kasi sabi niya, bakit di ko daw sinabi, Diyos ko naman. Kailangan pa ba sabihin yun? Oo, tanda ko na Henry, nagbisita ka na pala sa bahay ko. Oo, umaga nag-live ako. Nung dinikitan kita ngayon, tapos kinaumagahan, nagbisita ka. Akyat ka, Henry. Para di ka boring sa baba. Ayan, oh, may ano na, may Oh, helicopter daw, sabi ni ano ni Hayop. Hayop, ayan na yung helicopter. Helicopter Kaya nga talaga. si Regine, tapos kung kailan, dapat ngayon kami lalayas, ngayong ano na to, araw. Hindi, hindi na tuloy. Gawa nga ng, yung visa ko, hindi ina-accept. Gawa nga ng yung kontrata, expired na. 1 month na lang expired na. Yung expired. ID ko, expired na din. Pati yung yung may-ari ng ID expired na din. Lahat na lang talaga expired, uy. Tapos ako pa sisisi, hindi ko daw sinabi. Ah, gago. Ulol. Sabi, sabi ni, ako co-host, hindi mo natatandaan, sabi ni Hayop. Kumusta naman ang Makikilala ano? niyo ako pag umakyat. Umakyat ka. Kahit hindi ka umakyat, kilala ka namin kung sino ka ba. Matutulog rin lang sa taas kasi tulog na kasama ko sa kwarto. Ah, okay. Ah, Sige. hindi siya makayaw-yaw. Sige, Mm-mm. okay, Henry. Living. Hello. Si Mrs. Ay, si Miss. Si Lilo, salamat. Hindi ka nag-live, ano? Hindi ka nag-live, Bicolana? Sus, ngayon lang Kanina, nag-rest. nag-live yan, maaga. Maaga ba? Bakit puro Oo. maaga yung live Everyday ako ngayon? kanina, nag-live ako ng maaga kasi nag-ayuda ako. Tapos sabi ko, papasok kasi Ah, ako kay ate. Kaya din ako nagmaaga. kaya. Lagi man Oo, araw kasi eh. lumabas kami. Pag ganito kasi, Webes, Biyernes, Sabado, nasa galaan kami niyan. Kaya, Niluloko ko, naman. maka-online man ko, pasulput-sulput lang. Malapit lang Hayop. I-backread mo yung nandun yung hagdan. Ayan si Living, aakyat din yan. Tara, akyat na tayo. Sisi O, di ba? Hatchorba. Yun ang sabi ni Sir Henry katatapos lang. Si Living, muamua din, chup-chup. Living Anong with location ba Lilo. to ni From Henry. Anong location Si mo, Cecily, Henry? nung kumanta ka Saan sa akin, ang location ganda pa ng lang? boses. Kanta ka dito, Cecily Bing po. Akyat ka. Sino pa ang hindi ko dito nadikitan? Ako. Wala. Hmm? Lahat kayo nabigyan ko ng ayuda. Kaya po. Pare-parehas Dito ka pala din kayo pala. riyan. Ako lang pala yung malayo sa inyo. O, nasa Buray, ano to? Burayda? Burayda. Burayda Mm. sila si Rogin.
Ay, di magkakasama Kaya yan tapos sila, si si Regine, si Abo, saka si si Henry. Abo, Hindi, si Henry si nandito ano daw ba siya si sa ano, sa si Riyadh. Parehas kami. Si Henry Ria din ako. Ano kang exit? Henry, Hindi siya. anong exit ka? $7 million in the house. Salamat. Ay, may ano pala, may Uy, natanggal na yung nag-request. Sorry naman, hindi ko napansin. Sino yun? I-accept ko pa lang na wala. Bastos. Sino yung nag-request? Abo, Sorry Abo, naman. Sige, shoutout accept ko sa'yo, ulit. Abo. Katara Abo, ko. shoutout sa'yo. Sabi ni Abo. Exit 8. Uy, sino yung Exit nag-request? 8. Sorry naman, hindi ko siya napansin Exit agad. 4. Sino ba yun? Hindi Ay, ko ano ba? napansin. Sorry. Alas 11 na pala. Patulogin ko na muna Ha? yung alaga ko. Mag-end ka na ba? Sige, sige. Sige. Ano lang. Ay, di, Ka-open ko pa lang. alas 11 na kasi sa akin eh. 11:05 eh. Patulogin ko na tong aking tiyanak Sige, dito. sige na. Sige. Okay lang. Para makayaw-yaw. Pero parang wala pa 7 siyang million in planong the matulog. house. Salamat. Uy, sino guys yung sino yung nag-request? Hindi ko napansin agad, sorry. Request ulit kayo. Sa Oman ako, Si host. Hayop. Oman ka dyan. Hayop! Hayop! Saan ka sa Oman, Hayop? May nalalaman ka pang Oman? Ikaw Sa daw, ano ako, ikaw daw, Hayop? sure ba Oman? Sa Kuwait ako. Hindi ako sa Oman. Sa Kuwait ako. Abo, mag-live ka, Abo? Exit 69 daw si Abo, giatay. Ako, taga March. Ay, si Rogil. Anong balita? Sa radyo at TV? Nanalo ako doon kay nakailang panalo ba ako doon kay si Sinobe? Alam ko isa lang. Ewan ko ba? Isa lang yata ako, butatan. Lumayas ako doon kasi may nakita akong kakaiba doon kaya lumayas ako. Ganon. Oh, may umaaligid May doon kakaiba eh. pala doon. May umaaligid doon kaya umalis ako. Ay, giatay. O ngayon, alam nyo na, Abo. Kaya pala nawawala si Shorba. May mga umaaligid. Oh, nakaisa lang ako. Isa lang ako doon kanina si Rogino. Nandito pa kami sa bahay. Paswerte. Parang pang tatlong game pa lang siya. Oh, di ba? Nakachamba. Nakaisa. Hindi, ano na yun. Nandun ako sa mall noon. Nag-open ako, nakakonect ako ng wifi sa mall. Tapos nag-check ako. Tapos nakita ko yun. Kaya nag-ano na ako. Ako, bukia Nag-churba-churba. din eh. Bukia ako kay kay Sisi Dailin. Bukia din ako kay Sis Novi. Sino ba nanalo doon? 100 banana. Si Wings. Aba, sosyal. O, taas na ng niya. Taas na ng niya, bahay. Laki na ng bahay niya. Ano na, 1.5 ata. Oo, maano na ako, naabutan na ako sa ano. Ano, sure ba kailan ka magpaano? Magpaano? Magpa-tour ba? Magpa-chupa-chupa. Magpa-chupa ako sa ano pa? Ano ba? Hindi ko marinig. Magpaponi. Ay, wala pa. Mas okay pa ako sa ganito muna. Ayoko munang mamuni. Ayokong ma-stress tapos nandito ako sa bahay. Stress ako dito kasi pag namuni ako, di ba, obligado ka na mag-live.
Oo. Pag halimbawa na ano ka na muni ka na obligado ka mag-live, hindi pwedeng hindi. Eh, Kasi dapat, syempre, nandito ako sa bahay, di ba? Limitado lang yung gamit ko ng phone sa gabi. Kahit sa umaga, limitado din. Hindi may ginagawa din Sisi ako. host, saan ka dito sa Oman? Hayop, nasa may bata Hindi ka, di nga ba? ako, wala nga ako sa Oman, hayop. Nasa ano ako, sa Kuwait ako. Lumipat ako ng Kuwait. Ano to si Sir Henry? Ano siya? Bicolano din. Hindi. Sir Hindi ko Henry, lang alam. ano mo sa Ilocano. Ilocano ka? Kapares ka ni Abo, kuripot. Eh, Kuripot si Abo. Hindi si Abo kuripot. Hindi yan kuripot. Binigyan nga ako ng pera niyan. Tapos KFC. Sana all, may KFC Sana ka pa all pera. may KFC o may papera pa. Sisi Sana all. Rogie, narinig mo yon? Sana all, may pera at saka Mapa, KFC. mapapasana all na lang talaga Oo. tayo nito. Sabi nga, padeliveran ulit ako ng McDo. Sabi ko, wag na. Nakakahiya na. Ako ano lang. Ano? Abo, baka naman. Joke Kaya nga si lang. Sir Kayo Rodjen, naman. sana all na lang tayo. Mapapasana all na lang tayo. Sana all na lang. Oh, kain pala tayo. Sige, sige, sige. Kumakain ka lang mag-isa. Sana all. Nag-ano lang, sabi ni ano ko Rapya, ano gusto mo kainin? Sabi ko sana yung ano yung hotdog na maugat. Eh, wala man siya maibigay ng ganun. Tanong-tanong pa siya. Kung sagutin ko ng ganun, wala man siya maisagot. Wala man siya maibigay. Sabihin niyan, ano yun? Hotdog na may ugat. Oh, tingnan mo sabi ni Abo, inayawan naman nila ang bigay ko. Hindi nyo naman kasi pala in-accept. Kasalanan nyo yun. Bigay nyo Ayun. location nyo, host, at ko, nagtatahang ko din kayo kay FCOs. Wow! Hi! Wins, ha? Sinabi mo yan, ha? Free and exit for Bigay 25, niyo location niyo, host at co-host. Padalhan ko din kayo ng KFC. Sana all. Sige, sige, tomorrow. Sisend ko sa'yo. Morning. Ibigay ko sa'yo kaagad ang location. Hindi Sa na ko akin, ano, ano. hayop. Sa akin, hayop, alam mo na yung gusto ko yung machuchurba ha. Ayoko ng pagkain. Gusto ko yung machuchurba. I want to eat. I 60 want to din eat. daw siya. Sabi niya, kami, Kuya Wings, wala ba? Miss E, salamat po sa pabiji mo dyan. Salamat sa pagtambay, Miss E. Si Sir Henry. Mrs. Sabi E. niya, kami, Kuya Wings, wala ba? Ayan. Wings, bukas, ano kami, sabay-sabay kami magsisend sa'yo ng location, ha? Patay. Hindi na sumagot si Hayop. Hayop pag ka magbibiro ng ganyan hayop, baka tutuhanin namin yan. Baka wala kang maibigay. Tirahin kita dyan, hayop. Hindi kami sabay. Hindi kami sanay ng mga joke. Mrs. E, good evening po, Mrs. E. Ay, good morning na pala. Good morning na sa inyo, Mrs. E. Kagabi, inabot kami ng mag-aalauna kagabi nila Kuya Ted. Hot Shorba, hinahanap ni Kuya Ted. Mamimiss ka na niya. Kahapon naman pumunta kami yung una, pumunta kami ng amo kong lalaki kasama yung bata sa playground, naglaro. Mga 8:30, pumunta ulit kami ng beach. Doon kami nabot ng alauna. Kauwi kami mag alas 2 na gabi.
Hot Chorba, mega love shout out. Afternoon na pala kay Miss E. Sis Rogin, mega love shout out din sa'yo. From Miss E. Basahin niyo comment ko, host. Alin bang comment? Bigay niyo location niyo, host at co-host. Dalhan ko din kayo kay FC. I'm Hayop Wings. Gusto ko nang bumitaw. Ikaw nga si Wings. Hayop, gusto naming tawagin ka na, Vince. Sino pa patugtog si Iper? Hindi nga po ako si Wings. O sige, kung hindi ikaw, sige nga, umakyat ka para makita namin ang ebidensya. Para may tugtog. Sige, akyat ka. Tignan namin. Million in the house. Salamat. Salamat sa mga naka-BG. Si Vince yan kasi nawala bigla si Vince eh. Tapos bumalik si Hayop. Oo, Hayaan mo na kung hindi siya si Vince, hindi okay lang. Basta tawagin ka naming Vince kasi nandiyan naman sa pangalan mo eh, Hayop Vince. So, ibig sabihin, pwede ka naming tawaging Vince. Huwag ka na mag-inarte dyan, Hayop. Kapatid mo po si Miss Payne? Oo, Miss E. Kapatid ko po siya. Magkapatid kami. Magkasama din kami dito sa bahay. Andun siya sa kabilang kwarto. Magkaiba lang kami ng kwarto ni Bicolana. Bakit parang mas maganda yung kwarto ni Bicolana kaysa sa'yo, host? Hindi, inayos niya yung galing kay Dalaga na nag-renovate kasi si Dalaga ng kwarto. Kinuha niya yung pan-display. Nilagay niya. Nag-ayos siya. Super fans niyo ako, host at co-host. Oo, Miss E. Kapatid ko po siya, si Bicolana Official Vlog. Bogs, mega love shout out. Salamat sa pagpunta. Akyat ka, Bogs. Mailis ka, kuya? Hi, Bogs. Shout out sa'yo, Bogs. Kamusta na? Promise, hindi po ako si Wings. Okay. Nasa off ako. Nasa labas ka, Bogs? Ang galing naman, magkasama kayo. Oo, magkasama kami, Miss E. Manay Hot Chorba, mega love shout out from Bogs. 6 million in the house. Salamat. So, ibig sabihin naka-off si nasa labas. Sayang naman. Makakanta sana kahit mga 2, 3, 5. Bogs. 10. Bogs! 1, 2, 3, 5 hanggang 10. Anong oras kayo matapos si Nature? Bakit hindi pa tapos? Hindi pa. Ayan guys, Baka matatapos. Mag-1 hour na din ako. Iyo po. Tinawanan tuloy ako ni Bogs. Oo nga, Bogs. 1, 2, 3, 5. Pinakamataas ng 10. Long time no see. Hot Chorba from Miss E. 6 million in the house.
Walang singer eh. Pag ako kasi Bugs kumakanta, nawawala ang tao sa baba. Henry, salamat sa tambay. Uy, magsalita naman kayo, co-host. Mega love shoutout po sa lahat ng na nandyan sa baba. Iyo, mayo Salamat problema sa ko inyong ta. support. Masiram ko ta mag-urotikan ho, tayaon pati si Hatchor ba. Maugma ko tang magkairibahan kita magka-urotikan dyan sa taas. Mababa mo na, kota. Ano yan? Paturugon ko muna ning sa kuyang butal na. Oh, sige ne. Balik na lang ko. Hi na si Sige, salamat. si yan. Sino? Hi na si yan. Rogin. Busy pa si Rogin. Bumaba daw siya ulit. $5 million in the house. Ayan, naka-1 oras na ako, oh. Ang bilis ng oras. Sarong oras ka pa lang? Oo. Ay, sarong oras. Sarong oras ka. Dali. Ang bilis nga eh. Pag nagdadaldal, mabilis. Diba? Bakit? Salamat, Sir Henry, sa patambay. Kuya Bogs, sakat na, kuya. Magkanta. Kala ko pati niya ko. Kala ko, Kuya Bogs, ma-LS ka. Bakit dalawa na lang kayo, host? Eh, gusto namin 3, kaya lang ayaw mo naman umakyat. Umakyat ka dito. Wins. Si Rogin bumaba, ewan, baka busy. $6 million in the house. Salamat. Ang tanglay na kambitis ko. Daw. Nahihiya ako sa ganda nyo. Giatay ka. Sana all maganda. Magka-wins. Sumakat ka na. Dali na. Pigbubuan mo na naman kami, Wings. Baba ng te. Ano? Baba ka ng hagdan. Pag nagsakat si Wings, dahil na naman makakataram. Masabi na naman ang turog ng mga kaibahan niya. Sige na naman kangirat pa nagsasakatan sa ko. Nagiging ano ba yan, pipi. Ang bilis ng oras. 6 million in the house. Salamat. Pag ka nagsakat, dahil kumakanta. Sakat na digde. Tamakanta. Kita dali na. Pag dahil ka nagsakat, dahil kumakanta. Dali, Wiz. Salamat sa mga nakatambay. 7 million in the house. Salamat. Garo daw na kasi mag-upa ko. Hindi lang may nagsabi na magkanta ako. Si Rogin. Wings. ang pigpapakanta sa co-host, ano ba kung si host? Oo.
Para yatang nakahalata ko Box na dadangog mo. Garuda nahahalata ko. Buwanaan. Kasi bago pa ko yung di may laman, nagsabi na ako magkanta. Sige na, kanta ka na. Emutiro. Nakakatuwang pakinggan pag may nag-uusap na Bicolana. Miss E. si ano kasi si Queens ba? Kanina pa niya sinasabihan na magkanta daw yung co-host ko. Sabi ko, kanina pa ako nag-iintay na may magsabi sa akin na, host, kumanta ka na. Hindi, puro si Coast ang pinakakanta. Ay, kaya talagang ayaw nila ako, Miss E, kumanta. Nawawala sila lahat. Pag ako kumanta, naglalaho lahat ng tao. Kung wala ako dito sa baba, hindi ka makakatawa. Kaya nga, no? Huwag kayong ganyan. Nakaka, di ba? Miss E, masakit sa dibdib. Pag ako kasi kumanta, nagkakandawala sila eh. Sige na, host, kumanta ka. Huwag kang ano dyan. Ay, gata. Kanta na ko, host. Sabi ni Miss E. Nasa ano yata si co-host? Nasa ibang planeta. Nakatambay yata sa ibang planeta. Ikadaa. Ha? Binubuang nga ako ni Wings eh. May natira pa akong itlog kagabi oh. Naglaga ako ng itlog. May itlog pa ako dito isa. Gutom lang to, gutom. Sir Henry, salamat po sa patambay. Ano na pala? Mag-10:30 na. Uy, naka 1 hour na ako. Dali na ate, magkanta ka na daan. Oo, ngayong itlog na naman, host. Hindi, may natira akong itlog kagabi. Naglaga ako ng 2, may natirang isa. Hindi, may kakainin pa ako. Pag gusto mo ng saging, ay, ang saging ko pala, ano na pala, oh. May saging din ako. Kaso nga lang parang masyado ng hinog. Ayaw lang nilang mawala ka ng viewers. Manay Queen. Ganyan nga sila, Miss E. Pagka ako kumanta, nawawala sila lahat. Hindi ko naman akalain na. Hello, Kuya Ted. Thanks for coming. Pabili ng itlog. May pasunod na saging. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang tinitipo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko'y laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na sa piling ko, okay saya. At kung ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas
ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng Ikaw may ay kapal. kamay na kita mahal. Salamat, Kuya Ted. May nagwawala daw dyan, sabi ni Queens. Ang nais ko'y laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na sa piling ko, okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Salamat, Kuya Ted. Parang nasa ano ka, Kuya Ted? Parang nasa ano ba yan? Garahe? Ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Yeah, dito ko sa terminal namin. Ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Hello, Kuya Ted. Mega love shoutout. Shoutout sa'yo Where dyan you na... go? To the moon. I'm going to the moon. Vroom, vroom. Broom, broom. Hindi, pupunta ko ng Buffalo, New York. May delivery ako doon 2. Ingat-ingat sa biyahe, Kuya Ted. Si Srojin, akyat ka na. Nasaan Andito na si Kuya Ted. kita? Roger, shoutout Kuya sa'yo Ted. dyan. Gwen, shoutout sa'yo dyan. Ano? Si, Mrs. C, ano, big love shoutout. si Wings. Ano? Si Wings. Oh, Hindi Sabi ko sa Kuya loob Ted. ko. bakit? Kanina pa ako nandito. Paano niya ang request sa co-host. Sabi niya, co-host, kanta ka na, ganito, ganyan. Sabi ko, parang nakakaano ba? Ako hindi niya pinakakanta. Ayaw niya pakinggan boses ko, Kuya Ted. Dapat sabi mo sa kanya, sabi mo dapat ako may bahay nito, kaya kakanta ko kamo saan. Tapos sabay mong i-mute yung co-host mo. Para hindi makaisa yung co-host mo, i-mute mo siya para hindi siya makaisa. Para hindi makaisa. Oo, i-mute mo. Paano pag-mute, Kuya Ted? Ayan, tanong na naman ako. Ha? Paano Doon din sa pag-mute? Paano mo i-mute? doon din yung, di ba, yung doon sa baba, doon sa screen niya, doon sa may baba ng screen mo, di ba? May 3 quad doon. Makikita mo naman doon, i-mute mo siya eh. Pwede mo siyang i-mute doon, i-mute mo yung mic niya. Basta ano? Kung hindi ka na makaisa, anong gagawin mo? I-mute mo siya para makaisa ka naman. Di ba? Maloko talaga si Wings eh. Matira si host Kuya Ted. Joke lang. Imutira si host Kuya Ted. Okay. Kahapon pa yan, Wins. Kahapon pa nag-i-emote yan. Kahapon pa. Yan, umiiyak sa LS niya kahapon daw eh. Talaga sinarap ko yung trailer ko. 307615.
8 million in the house. Salamat. Oo, Miss E, napaiyak ako kagabi, hindi ko alam. Hindi kasi ko kaya umiiyak siya kasi nung daw binuksan niya yung LS niya, wala daw tao. Kaya kaya nagwawala siya. Hindi kasi pumunta yung ibang tao eh. Kaya yun, umiiyak siya. May tao naman, kuya. May tao naman. Hindi yung mga yung mga tanong ba ni Doyun. Ewan ko bakit naging ako emotional doon sa mga tanong niya. Di ba tinuro ako na kayo guys kung paano gagawin niyo para hindi kayo mawala ng tao. Di ba tinuro ko sa inyo kahapon yun? Ipasok niyo isang ninja niyo, tapos yung ninja niyo tsaka yung menu, pag-usapin yung dalawa para meron tao. Para naman nila sabihin na, bakit ang tahimik dito sa LS na to. At least meron dalawa nagmamarites, yung ninja tsaka yung main, di ba? Yung main. Ganun lang yun eh. Kaya lang, bago ka mag-type, siguraduhin mo na yung talong nung main mo, huwag sasagutin nung main mo. Kailangan sagutin ng ninja mo yun. Ninja pareho. Yeah, try na yan. Kuya Ted from Hatchorba. Kuya Ted, andyan si Hatchorba. Oy, anong balita sa dyan, Hatchorba? Tatago ka dyan ha. Balita ko, muni ka na siguro kaya tatago ka na eh. $9 million in the house. Salamat. Hindi ba tapos yung ganun yung gawin nyo guys. Pagka yung alam nyo walang tao, maglagay ka na sa ninja nyo. Tapos, pag-usapin nyo yung main tsaka ninja nyo, dalawa sila. Ako nga. Tama. Ako nga, kumisa nga, pinag-aaway ko yung dalawang yung ninja ko tsaka yung main ko, pinag-aaway ko sila sa live eh. Diba? Para lang yan kasi para ma-entertain yung mga Yung mga tao. Ginagawa ko yan. Hindi nyo kasi napapansin pag pumupunta ako sa alis nyo, kung minsan dalawa yung pinapasok ko dun, yung main tsaka yung ninja, pinag-uusap ko yung dalawang yun. Para lang Kuya yan. Ted, di nga ako umaasa, Kuya Ted, sabi ni Hatchorba. Hindi pa raw umaakit yung niya, yung kanyang yung WH niya? Parang yung ako, di ba dati, ang tagal din mag-update. Ba't kaya? Huwag ka na umasa, Hatchorba, masasaktan ka lang, sabi ni Wings. Sa list ni Kay, ginagawa. Ganun ginagawa ko. Lalo pagka naka-stop ako, pagka naabot ko isang cellphone ko, talagang pag-uusapin ko yung dalawang ninja ko tsaka yung main ko. Hindi atay. Mamaya yan, mahilo-hilo ka na. Hindi, kung minsan nga nagkakamali ako, yung tanong ng main ko, sinasagot din ng main ko. Yun lang. Ayan, pero may ka na, may idea ka na. Sinabi ni Kuya Ted. May idea. Ganun yung gawin nyo para ganun yung gawin nyo para sabihin nila, bakit walang tao dito? At least nag-uusap yung ninja tsaka yung main. Ano to? Hatchorba, mas masakit kasi mas masakit kasi ang breakup. Sabi ni Wing. Sandali kasi yung cap ko yung trailer ko. Sige, kuya. Mas masaya nga yun, Kuya Ted. Mas masakit pa sa breakup, Hatchorba, sabi ni Wings. Ang aking talaga dito ba, saging ko, baliktad, Wings. Ang saging ko 2, pero yung itlog ko 1 lang.
Yatay. 2. Tapos ang itlog ko 1 lang. Alam mo naman tayong ano ba, tayong mga nandito sa ano, kung ano yung nasa baba, inaakyat natin. Kaya yung kwarto mo, puro pagkain. Parang ang lakas ng hangin sa labas. Yung baka maano naman, ay baka mag-sunstorm na naman. Baka, malakas ang hangin. Mas masakit yung pinakilig ka tas iniwan ka. Ay, sobrang sakit noon, Hatchorba. Wala, ano na siya, nasobrahan na siya ng hinog. Gusto mo permatag? Duwaya ang ligdet, igsaro kita? Darahan mo ka? Uduyo, saro. Yung itlog mo, may buhok ba? Ha? Abo. Nasa kabilang ibayo na nga si Miss E. Sobrang hinog na. 5 million in the house. Salamat. Nasobrahan siya ng hinog. Hindi. Ano ba sila ba? Ikaw na lang kumanta. Si Abo, busy pa? Senior na yan, saging mo, hindi na yan. Oo nga. Ano na siya, sobra na. Over na siya. Sumakabilang buhay ba si Sisi? Ako pa naunang matulog dun sa alaga ko. Gising pa ba? Hindi pa nakatulog? Haba ng sasakyan ng Kuya Ted. Wait, so may pungkan ako. May orange. May Hatchorba. Nagpatulog din ng bata. Yung pasensya na sa sasakyan pala. Akala ko mahaba yung pasensya ni Kuya Ted. Sakyan pala, giatay. Sanay ka humawak ng saging hose, giatay. Saging lang to, giatay ka. Nakalimutan ko nga, na pala, sobra ng hinog. Ate kanina pa naghahantay ng kanta mo si Sino? Si Ape, si Win. Kuya Ted, may dalang shout out from Abo. Sir Abo, may dalang shout out from Miss E. Ano daw? Malakas ang hangin, sigurado nito bukas ang lakas ng malamig to. Huwag mong masyadong galawin yung saging hose. Hindi pa tapos Mr. Nicho. Day pa. Sir Henry, salamat. 15 ang tao mo. Sana all.
Marami siyang tao. 7 million in the house. Sunstorm yan bukas. Oo. Sigurado hot chorba. Kasi ang lakas ng hangin. Big at mute na po ako. Andito na Mr. Ko ba? Baka mamapagalitan ako. Sige, Miss E. Salamat. Salamat, Miss E. $7 million in the house. Salamat. Kasi yun? Yung dati pa din. Pito na dyan eh. Hindi ko alam. Si Mrs. E. BG at mute na po ako. Andito na Mr. Ko. Baka mapagalitan ako. YT pa more. Hindi ka ba mag-ALS? Hello, James. Thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up. Iangat mo ang ano ni James. Salamat. Ipin mo yung link niya. Pero may nag-aagis naman an. Yung nga ni, anuhan ta ba? James Dan. Nagkikiagi lang yan. Abo, hindi ka pa mag-LS. Mag-ano lang ako, isang oras kalahati. Lalayas na yan agad paglapag ng bahay niya. Oo, lumalayas na yan agad. Makapaggatas nga, nakakatulog na yung lamang lupa ko. Giatay, sige, mag-ano ka. Kuya Ted, gatas tayo. Makaagdaho na mo manso. Vince, gusto mong kondensada? Premature ba? 6 million in the house. Salamat. Salamat sa mga nag-stay. Si Sir Rogin. Vince, salamat Miss E. Wala talagang kumanta. Wala akong singer. Kanta na per. Masaro sa nakitang oras may kabanga. Mayong mailis mo niyan. Patingin nga. Lasapin mo yung gatas mo, Wings. Baka mamaya lagi na lang labas yung giatay. Puro na lang kayo tawa, guys. Kaya nga si Rogie, naubusan ka ng lakas niya. Puro tawa, umiyak kayo. Ate, baka tayo ha? Punta ka naman daw sa Jesus. Jesus, ayaw ko na lang. 7 million in the house. Baka tayo matayo sa ating Kuya Wings. Kaya si Hachorba baka nangapa na yan si Kuya Wings. Nangapa talaga. Kaya matay.
Ayusin mo yung pag-inom mo ng gatas. Malapot. Yung gatas ko, ako na lang, ano to? Dito pa rin po, Tumitikim. BG lang, sabi ni Levi. Okay lang po. Salamat si Lilo sa pabichi mo. BG. Si Rogin, hindi ba mag-LS si Abo? Si Abo ang kaputol mo, kapay. Abo, hindi ka ba mag-LS para pagkatapos ko ba? Abo, sariling sikap yan. Wings. 7 million in the house. Di ko alam sisi ko. Hindi nga nasagot si Wings tuloy, si Abo. Para dun sana lumipat ba? Rito. Di ako na lang ang mag-eleste. May LS ka? Sarong oras lang. Sige na. Kaso, pagkaano ni Kuya Kasi Tedo? bago baga kayo nag-ano ako dyan. Sa YTO, nag-ayuda ba? Naka-stop si Kuya Tedo, hindi tayo naririnig ba? Sarong oras na. Kaya nga. Sandali, pagkapinatay ko to, nakakahiya si Kuya Ted ba? Hindi nadinig yung boses natin. Ayan na si Manay Elma. Manay Elma, mega love shout out. Akyat ka, Manay? Magkanta ka, Manay? Miss Manay, oh. Ay, iyo, sige, pasakata, dali na. Pakantaan mo na as imo. Kapag mainit na ang lubot, dumana sa nasako padaguson. Manay Elma. Akyat ka, oh. 15 thumbs up, mga lalab kong host. Manay Elma from Wings. 6 million in the house. Salamat. Ate, pag nag-live ko, magsakat ka. Magsakat ka. Tanganin madagdagan ang ano mo. Day ko pero masakat. Kasi sa saro nga maapo sa saro ba? Sa baba sana ako ma-stay sa imo. Sige, si Manay Ilma Lugod. Day ko makasakat. Host, ikaw muna nga ni kumanta dyan. Yatay ka. Isay An, nagre-request na naman An. Si Wings. Kanina sige mo imo. Isay malay. Si Iperda ni. At sure ba pagkatapos ko? Manay Elma, nasa ka na po. Taduman naman damayaw yung sa iya. 7 million in the house. Salamat. Mainit. Anong kakantaon ta? Mayong nagluluwas baga digdi. Ay, dahil, ano to? Mega love shout out mga lalabs ko. Miss ko na kayo. Miss ko na kamo. Manay from Hachorba. Manay, masakat ka po. May hagdan dyan. Ha? Manay, pagkatapos ni ate, ako po ang ma-live. Magsakat ka ha. Tapos magsakat ka mandigdi para makakanta ka. Paturog ba gani? Ang pangarap ko'y nagmula sa'yo. Ang
Ibig ko, hanap ang yakap na haplos ng iyong puso. Ang walang ligtas, kundi ang lumukha. Ang hapdi-dinig kong pag-ibig, maasa pa sa sinabi mo. Dadalhin kita sa palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Umiiyak ang puso ko. Alaala pa ang sinabi mo noong nagdarama ka ang pag-ibig mo. Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin pangarap ko. Dadalhin hanggang langit ay manibago. Ang lahat ng ito'y pinangako mo. Dadalhin lang pala ng hangin ang pangarap ko. Dadalhin. Ay, walang kaupalan, ne. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how. Halangkaw. Mataas pala to. Wait lang, change. For the distance. Ito na lang. Gambas manay, te? Iyo. Can't you see I'm alone? Can't you give this full a chance? A little love, so I ask. A little kindness and tonight. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask. That is all. Love. I've been searching so long. I've been searching high and low. A little love, so I ask. A little sadness when you go. Maybe you're with a friend. Only please let me in a little love, so I ask. And that is all. I wanna spend my wings, but I just can't fly. As a swing of pearls, the pretty girl is so
sailing by. Oh, ocean deep. I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million ceilings. So if I roll, oh, ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and I cry myself to sleep. I know this love of mine and keep ocean deep. Now, can't you hear when I call? Can't you hear the word I say? A little word, so like us, a little feeling when we touch. Why I'm still alone? I got a heart without home, a little word, so like us. And that is all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. As a string of pearls, the pretty girls go sailing high. Oh, ocean deep. I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million ceilings, solitary on ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another. Myself to sleep. I know this love of mine I'll keep ocean deep. Taas na, no? Big love shoutout po na andyan sa baba. Sa lahat. Hindi ko nakikita. Yung pas manay, te? Iyo. Iyo, yaon pa. Hala, Yaon pa. kaday mo tigpasakat. Ipasakit ko dahil magay ko na dadang. Thank you so much. Thank you. Ika naman, te. Back to you, my sister, host. Back to you. 7 million in the house. 8 million. Thanks for coming. Back to you. Back Kuya to you, Ted, my sister. ingat. Yalla, Sura. Di tayo naririnig ni Kuya Ted. Narinig ko kayo, nag-mute lang ako. Kuya Ted! Sabi ko ingat. Kuya Ted! Ano na? Mag-LS ako. Punta ka sa akin. Kailan? Ayun na, pakatas ni Ngayon. ate. Inaantay ka lang namin kasi hindi ka nagsasalita. Ay, hindi nga, may ginawa kasi ako doon sa trailer ko eh. Yung isang ilaw niya kasi, napundi yung isang ilaw ng trailer kaya inaayos ko kanina. Kaya nawala ako. Ikaw din nag-aayos yan. Ay, kasi Wow. pag pupunta pa ako sa shop, ay wala, abutin ako ng siyam-siyam doon. Madali lang ng palitan yun eh. Yung bumbilya lang naman. Ganun. Lahat sila. Sabi niya, Kuya Ted, sabi ng kapatid ko, lipat tayo sa kanya. End na ako, tapos doon tayo sa kanya maglipat. Mag-stream yard siya? Oo, mag-stream yard. Opo. Stream yard din siya, Kuya Ted. Sige, punta ako doon. Sige daw. Sabi daw ni Kuya Ted, oo daw. Akyat din siya. Sige po. Salamat, Kuya Ted. Yeah, dal ako dito sa
Nadala ko dito sa McDonald's. Sandali, kukuha ako ng pagkain ko habang nagdadrive ako. Ay, sana all. Sige. Sana all may Wala natin. Pag balik ko natin, bali 6 hours straight driving na ako nito eh. Hindi na ko into, dire-diretso na to. Hindi ka napapagod niyan, Kuya Ted. Dire-diretso nagda-drive. 6 hours? Hindi naman kasi ko naman eh. Komportable naman itong truck ko. Okay lang. At saka makapal na yung kalyo doon. Ate, makapal na yung makapal na yung kalyo doon sa pit ko kaya sanay na sa upuan niyan. Kalyo talaga, Kuya Ted. Oo, makapal na yung kalyo niya kaya hindi na iniinda yung 6 hours na nakaupo. Sanay na. Ginagawa nito. Parang yung ano lang yan, Kuya Ted, parang yung mga mananahe. Kami nung araw, ganyan din. Ako, sa Pinas, gihatay. Maghapon hanggang gabi. Bakit nakahamba lang yung isa? Sa dadaanan? Hindi, mag-ano siya yung turn. Sarong oras man sana ako, te. Pagkatapos ka sarong oras, tama na. Hello, lalab Kuya Ted. Mega love shout out po from Manay Elma Mix Sabihan mo, te. Bataw na ako, ha? Sige. Ay. Sabihan mo si Manay. Magduman. Iya. Saan ka bang lugar, Kuya Ted? Sabi ni Manay Elma. Ayan, nag-out na tuloy si Kuya Ted. Guys, salamat. Salamat sa lahat. Manay Elma. Lipat daw tayo kay Bicolana Official Vlog. Mag-ELS siya ngayon. Si Rogin, Sir Henry, Miss E, salamat sa lahat. Abo, Queens, Hatchorba, salamat sa lahat. Salamat, nag-stay kayo sa akin. 7 million in the house, salamat. End lang ko, guys. Salamat, everyone. Love you. Manay Elma, punta ka daw kay Bicolana. Mag-ano daw siya. Sige, Lala, Bicolana, maduman ako sa live mo. Sige. Mag-ano daw siya. Si Rogin. Salamat, si Rogin. Out na ako, si Rogin. Mag-LS daw yung isa ba? Inintay ko sana si Abo, hindi man nag-reply. Siya daw mag-LS kahit 1 hour lang daw. Salamat. Bye, guys. Love you all. Bye-bye.